maganda sana yung ano, may standing para ito na lang gamitin ko pag mag Uy, makastand mo siya, oh. may gidangat, may kabalo Off na. guys. O na yun. Kaya na ganyan mo, Marek. Pwede na siya. See? Kabalo man ko nga mainan na. Wala yun. Hi guys! Welcome to my channel. I'm back! So I'm now here in the Philippines because supposed to be we're going to get married with my boyfriend this month. So since we did not expect about the lockdown and enhanced community quarantine here in the Philippines, so wala, mapopostpone yung kasal namin. So it's today it's April 17 and tomorrow will be our wedding day. Merong binigay si Brian sa akin ngayon kasi supposed to be may gift siya sa akin for our wedding day. So ibibigay na lang daw niya sa akin ngayon kasi feel niya magagamit ko daw to. Bili na lang daw siya ng ibang gift next time kung matutuloy na talaga ang kasal namin pagkatapos ng COVID-19. So mag-unbox ako kung anong gift ni Brian. So ito, naka-package siya. Intrigo. So, nakalagay siya dito. So, ito yung box na nalagyan. Tada! Wow! Gimbal. Hindi ko in-expect na bibigyan niyo ako nito. Bakit mo ako binigyan nito? Bakit? Mahilig ka mag-video. Kasi to mahilig ako mag-video. So, binigay niya sa akin tong 3-axis handheld gimbal for smartphones. Prestigio. Ano bang pag-ano nito? Prestigio. So, iOS and Android ready. Includes access to free app. High performance with premium matte finish. So, horizontal and portrait, manual zooming, 9 to 12 hours operation, portable and lightweight, panorama, time-lapse, double AS power bank, and adjustable arm, and built-in mounting system. So, it's a gimbal. Thank you. Love you. So, gift daw niya sa akin to kung natuloy yung wedding namin to. So, i-open na natin siya. Try natin to sa aking phone. Pero hindi ko man alam paano to gawin, ha? Okay, ito yung phone ko. Ilagay natin ang bang gagawin dito. Parang magda-download pa ng app.
natin to, Han? Ano ba yung Hmm. nakalagay? Search device. So, i-on ba natin to? Ito. On. Search device. Okay. Moni karon guys. Di may kabalon sa akong paggamit. How to use it. Para hindi na mas maganda sana yung may standing para ito na lang gamitin ko pag Uy, makastan mo siya. mag-vlog. Makastan mo siya. Ganon. Ito, ganon. Pastan ko siya ng ganyan. Tapos mag-vlog ako para hindi na hindi na ikot-ikot. Na. Boy, gidangat. May kabalo Off na. guys. O na yun. Kaya na ganyan mo, pwede na sila. See? Kabalo bang ko nga mainana. Wala yun. Kaya ang gibutan na Kung lang. kuan ba siya sa casing? No, di man. Place smartphone in the mounting clip. Slide smartphone all the way until it touches tilt mirror. Where is it? Yan ako baya kay ni. Kuan. Hadlok pa sa ta maguba. Maganda nga. Sige kung anaon ko girl. Dili man. I think ano na siya. Wala, tingali na siya. Kanina na anak, kanina yung drone dahil yun. Tanawa sa ang posisyon sa camera gani. Kung haba dili kinamang gyud dili man pwede nga ang posisyon na mag-ana lugar na aman ang video ana. Naman gyud toy kuan ana good. Check ko sino mo magpuan sa unsaon pala sa Unsaon pagsulod nga plaster? Ang iyang plaster asa ang camera or anaon ba siya? Okay, para pagliko-liko. Taro ang picture o. Ana man na siya una. Ay imo sa i-connect ya ana. Then imo rin yung gimbal he mo to change na siya kuan dayon marag mas side show. Wala na siya. Dana nimo siya maghawid o. Dili. Ani na siya usbon edit. Live blood na siya. Kaluding ka. Bira. Ano? Anya, naaga ni kuan akong casing naay sa likod. Bira pa, mura na? Di pa, mura na? Dili nahan. Mura lagi Kasi na. mga adlo ko crack na akong phone. Nasulod na namin. Tagalog at Tagalog. Napasok na. Nasulod na. Nakasya na namin. Oh, so tinanggal namin yung casing ko sa phone. So paano? Anong next move? Turn on mo na yung Prestigio Access. Ang gimbal or ang app? Ang gimbal. I-pair mo na yung sa gimbal tsaka sa Oh, na-pair naman siya. na-pair na sila. Ayun. Open Gimbal Pro. Tapos na-open na siya. Click the Bluetooth status indicator to search for Open na okay. siya. Na. After man Na-connect na siya. Connected na. Kasi mag-hiwi-hiwi man ata sa sala siya. Mag-hiwi-hiwi. mag-iwi. Anong purpose nito? Teka muna. So, may kabalo guys, ang buhaton. Saan yun? So, manig tinuod na unboxing. Ito yung totoong unboxing. Hindi ko rin alam, Han. So, ito na pala guys. Na-discover ko, ganunin lang pala siya. Okay, ito. So, ano ko. So, ano ko ba? Ito. Anong sabi? Down. Side. Sino? Unlock mo. Pick a side. So, ganun lang
paano naman to kung ano ba itong tilt? Hindi yan, tilt yan yan. Ano? Zoom yan. Zoom Zoom to? in, zoom out. So kung ganunin ko siya, mag-vlog ako na ganon, tapos up, ganon. So maglihok-lihok, magyagapon siya. Tsaka mo na Kung i-lock all din ako siya, no? Lock mo, change mo yung mode. From the help of YouTube. Kasi hindi namin ma-figure out kanina kung paano ito gawin ko. So, ito na siya. So, up, down. So, may i-ano kami na settings na mode sa gimbal. So, follow all. So, meaning follow all, mag-move siya kung saan ko gusto. So, up, down, side, ganon. So, i-change natin sa follow horizontal. Ganon lang. Side. Same, hindi siya nag-ano up and down. Horizontal lang siya sa right and left. So, doon tayo sa lock all. So, sa lock all, lock talaga siya. Kahit anong gawin mo sa gimbal, hindi talaga siya mag-change ng position. Ang camera, camera position. Ganyan, ano? I-up down mo. Yung yan, no? Tsaka around. See? Yan. Ganun. Kung saan siya. Depende na lang kung saan ko i-focus. Ganun, i-up ko. Para makita yung mukha ko. Diba? Hindi pa ako na ano kasi first time ko nagkakaroon ng ganito. Practice mo sa bahay. Hindi ko pa paano gamitin. But anyway, thank you to my sponsor, Brian Kentrafos, to my beloved, for giving me this gimbal. Thank you, my love. So, ipifigure out ko pa kung paano to gamitin. So, that's all. Thank you for watching. Don't forget to subscribe and hit the bell button.